Good morning mga kadikalb. Ayan, matagal tayong hindi nakapag-upload ng videos kasi busy tayo, guys. So ngayon, Sabado, kaya wala tayong pasok. Ayan po yung aking mga alaga. Nag-harvest ako ngayon ng itlog, guys, kasi hindi sila nag-harvest kahapon. Hindi ako naka-harvest kahapon. Ayan. Sensya na sa ingay ng mga gansa ko at pabo. More or less 80 na tong mga to, guys, mga inahin. Tapos may 26 pa doon sa isang kulungan, 26 na mga higit 1 month na yon, guys, kung naalala nyo pa yung mga maliliit ko, yung mga bagong hats noon. Matagal talaga akong hindi nakapag-upload. Wait, guys, ah, mag-harvest tayo ng itlog. Excuse me. May nabasag na itlog na naman. Tingnan nyo, guys, oh. Oh, pinakalat na lang. Ayan. Saglit, palibutan muna natin. Plus ito, tingnan yung itlog mo. Dalawa. Tatlo. Kinakalat na lang. Na higit 2 years na yung mga ano ko, guys, yung mga first batch ko na inahin. Higit 2 years na, so pwede nang magkatay. Pang tinula na lang sila pag nakita mong yung mga production ng itlog nila ay pakunti ng pakunti na. Yan, pwede na tayong mag-dispose. Benta na lang natin dun sa mga sa construction. Mga tao sa construction. Pero sa ngayon, okay pa naman. Kasi base po sa aking research ay sa 3 years daw. Hanggang 3 years daw sila mangingitlog ng good production. May log pa rin naman sila after 3 years pero pakunti na. Guys, oh. Dami pa. May hilo na kayo dito ngayon. Ang problema lang sa ano, guys, sa fertile na itlog, yung mga hindi nakakaunawa doon sa, di ba, mga 10 days, di ba, mag-form na yung ano, yung sisiyo doon sa loob ng itlog. Yung mga iba hindi marunong makaunawa, sabi nila sira daw yung itlog na binenta. Kaya i-update ko yung mga kulungan ko. Ihihiwalay ko talaga yung mga breeder na siguro. Papagawa ako ng ibang kulungan para sa mga breeders. At iba rin yung para sa mga pang-benta na itlog. Ganun na lang gagawin ko, guys. Minsan nga sinusuli nila yung itlog na binili nila, eh. Sabi sira. Pero hindi naman mabaho. So hindi 'yun sira. Fertile lang talaga. Hindi lang sila marunong. Kaya ganun. Daming nabasag na itlog, oh.
kalahati ng timba. One day lang yan, guys. Ikot-ikot tayo, guys. Minsan kasi may itlog na lang dito sa labas na hindi ko alam eh. Nakikita ko na lang. Kahapon nga, guys, may nakita kong sisiyo dito sa labas. Hindi ko naman alam kung kaninong sisiyo yun. So nilagay ko sa incubator. Baka brown decalb yun. Bagong pisa eh. Wala na. Minsan umiikot ako dito, guys. May mga itlog na nakakalat. Puntahan natin yung mga sisiyo ko, guys, na sinasabi ko. Malalaki na sila. Ayan po yung sinasabi kong brown decalb ko. Ayan. Ayan. Oh, malalaki na yan, guys. One month na yan. Ay, higit na. Higit one month. Ready for disposal na. 26 yan. 26 yan dati. 26 pa rin sila. Yan yung pan nila. Inuunahan na ako. Ikutan. Ayan sila, guys, oh. Ayan, naghalo-halo na sila, guys. Kasi yun nga, sinasabi ko palagi na iba-ibang breed yung pinag-cross bago naging decalb. Kaya ganyan yung kalabasan ng mga ano, second generation na decalb. Pero okay pa naman. Yung nasubukan ko na malalaki na ngayon, eh parehas lang naman yung pangingitlog nila. Yun. Ay, kung may bibili, pwede na to. 250 na to, guys. Per piece, per head. Magandang panahon ngayon, kaya magandang mag-incubate. May nakasala na naman na 100 na eggs doon. Sana ganito na rin karami ulit. Ang daming puti. Two, four, five, six, seven, eight. Eight na white out of 26. Tapos yung mga black Australorp. 1, 2, 3, 4. Tapos decalb na lahat. Papagawa talaga ako ng breeding cage ko, guys. Yung hindi lahat ng manok ko ay magbe-breed, ay magpe-fertile yung itlog. Okay, guys. See you again next time. Salamat po. Please like and share.